Ayan. Nandito tayo ngayon sa Big Wings. Ayan, nakita na yung logo ng Honda Big Wings, Honda Big Bikes. Dito po sa Pangasinan. So, eto na ba yung hinihintay ng lahat na update natin sa inyo? Ha? So, mga idol, meron tayong big update today. Ayan, oh. Meron tayong mga unit na merong big promo discount or big cash discount dito po sa Honda Big Wings. And kaya tayo nandito para magbigay sa inyo ng update. And sa mga naghihintay po sa atin ng update din sa latest model ng Honda, alam nyo po ba dito sa Honda Big Bikes Pangasinan ay available din ang unit na bagong ADB 350. Yan. So dito makita nyo, ayan yung XADB 750. Ayan. So, bakit nga ba tayo nandito mga idol? We are waiting for the unit, no? Bagong unit na ADB 350. So, shoutout muna sa mga nanonood sa atin. Ayan. Ganda ng tunog ng kanyang Z900, no? So guys, we are here at Honda Big Wing Pangasinan, located here at Calasiao, Pangasinan. Bakit po tayo nandito? Kasi nandito tayo ngayon nakatigil sa Pangasinan. So, bigyan ko kayo ng big update natin sa mga presyo ng mga big bikes nila dito at promo. So, meron po silang promo today. May mga selected models po tayo dito na merong big cash discount. Meaning, from SRP, meron ka pang bawas na cash, no? Gaya po nitong nasa tabi natin. Ito po ay XADB 750 color black. And alam nyo mga idol, ang presyo nito ay 849,000 pesos. Sorry, 839? Yes, 839,000 pesos. Meron siyang malaking cash discount. Magkano yung discount natin? Itong promo nila, limited time lang to. So, meron kayong less na 80,000. O, diba? 839 less 80,000, 759,000 na lang. Tama? Yes, 759,000 na lang. From 839, magiging 750,000 na lang po itong limited units. Nag-iisa lang po ito. So, ito po ay brand new. No? Hindi pa ito nagagamit. Hindi pa na-activate. Meron pa itong mga plastic. And alam ko 2023 model to eh. Yes, 2023 model. And available po ito for cash discount, 80,000. So sa mga gusto pong humabol, one of the best automatic bike dito sa Pilipinas, no. So kung tatanungin niyo ako about the latest model, yung latest model kasi binago lang yung front face and binago din yung display, no? Nagkaroon na siya ng Honda Road Sync. And ito naman, ito pa rin yung yung pinaka-specs niya from engine type, yung kanyang mga suspension, and yung kanyang tires. Wala namang masyadong binago doon. So in-update lang nila doon yung headlight design, parang mas naging dito, mas naging singkit yung pinaka-front face, no? Andito naman sa display, yun lang yung binago dito. So guys, kung interesado ko yung bumili ng discounted na XADB, you can send message to my Facebook page, Boyet Salabarria. Siyempre, tutulungan natin kayo. Alagang Boyet, huwag kayong mag-alala. Sure na sure yan, legit, no? And sa mga Facebook followers natin and sa mga nag-aantay po sa atin ng update regarding po sa ADB 350, we have a good news, no? So, antay-antay lang kayo dyan dahil ipapakita natin sa inyo yan later on once na dumating yung unit. And sa mga subscriber natin din, kung gusto nyo pong bumili ng motor, big bikes, yan, mag-send message lang kayo sa ating Facebook page. Like and follow na yan. So guys, ito XADB, 839,000 less 80,000. So naging presyo na lang po nito ay 759,000. Ganon kaganda yung offer nila dito. So kung kayo po ay naghahanap ng adventure touring bike na automatic with dual clutch transmission,
The best tong mga idol. The best talaga to. Kumbaga, wala ka ng upgrade dito. Ang ganda ng engine nito. 750cc, parallel twin, and with DCT or dual clutch, no? Wala ka ng andito. Automatic, no? Ayan. So, meron pa tayong mga ibang model. Papakita natin sa inyo yung promo nila. Yung may promo lang muna ang titingnan natin. So guys, shoutout po sa mga nanonood sa atin. You can send your message and yun. Shoutout po na natin yung mga nanonood sa atin. Si Mehay Velasco. Nice one, idol. Sabi na si Ka-Hunter Vlog from Alanga lang, Leyte. Wow, ang layo, no? And sa mga nanonood sa atin sa ating YouTube, saan ba kayo nakatira? Pwede kayo magpa-shoutout sa mga idol natin. Eto guys, XADB 750 from 839,000 less 80,000. Ang babayaran nyo na lang 759,000. Color black. 1 unit lang po ito. Wala na tong ibang kasama. So isa lang po siya. Ayan. Si Yorme 2.0 from Quezon City. Shoutout sa'yo. Si Edna De Guzman. ADB 350. Yan. Antay lang kayo. Meron na tayong update sa ADB 350. No? At dumating na ang unit dito sa Pangasinan. Nauna po tayo dito sa Pangasinan, mga idol. So sa mga nakapag-reserve at nagbayad na po ng reservation, sabi ko nga po sa ating vlog at sa mga nagme-message sa atin, mag-reserve kayo, mag-advance payment kayo kasi kayo po ang priority mabigyan ng unit ang merong advance payment, no? Hindi po natin kayo binibigyan ng hirap na makakuha. Kung kayo po isusunod sa ating requirement, matik yan. Ayan, mga idol. Si thank you, well done. Nice bike daw yung ating pinapakita. From Cagayan de Oro. Wow, napakalayo ng mga viewers natin today. No? So, yan, mga idol. Kung kayo excited na sa ADB 350, siyempre mas excited ako sa mga promo dito sa Honda Big Wing Pangasinan. This is under Guanzon dealership, no? And sa mga gustong bumili ng big bikes, ang Guanzon po, meron silang Kawasaki big bikes, Honda big bikes, and sa mga small bikes naman, yung Big 4, Kawasaki, Honda, Suzuki, at Yamaha. So yan. Yung ating ADB T50, 750 ay 2023 model. 2023 model po itong nakasale sa atin ngayon. So again, ito po ay brand new. Bago po ito Sa mga gustong bumili nito, ang presyo po nito ngayon ay less 80,000 cash payment. So from 839,000, 759,000 na lang. Ayan. So sa mga gusto pong makabili nito, tara po, message lang kayo sa ating Facebook page at tutulungan natin kayo at i-assist natin kayo. Ayan. Message na kayo ngayon para paunahan na lang to kasi isang unit lang po ito. 1 unit lang itong ating sale na to. Sa mga gustong kumuha ngayon, message na kayo ngayon, mga idol. Kung meron kayong approved sa bangko, ayan, no? Bank financing, di ba? Or gusto nyo i-apply ng financing, why not? Coconut. So again, mga idols, ito po yung ating latest model, XADB. Ayan, meron tayong mga iba pang model dito, pero tingnan po muna natin yung merong promo. No? So, sa mga naghahanap po ng Honda Big Bikes, ito sa Big Wings, kompleto sila dito. So, ito, meron tayong touring bike dito. Africa Twin. Ayan, Africa Twin, mga idol. Ayan. So, dito naman tayo sa Africa Twin. Papakita natin sa inyo. So, guys, ito po, Africa Twin. Presyo naman ito ay 2023 model, DCT. Ito po ay DCT model. 1,170,000. Meron din po itong cash discount, 80,000. Di ba? So 1,170,000 less 80,000, magiging 1,090,000 na lang. So less 80,000. Again, mga naghahanap dyan, dual clutch transmission din to, meaning automatic din. Pwede kayong mag-manual, mag-automatic. Siyempre, ito yung top of the line. Meron tayong electronic suspension, Showa. Yan. Rim spoke, aluminum.
Ito yung napakaangas na front headlight. No? And 1,170,000 sa mga gustong mag-mine nito. No? Gustong bumili nito, mag-message lang kayo. Sa inyo na to mga idol. 1,170,000 less 80,000 po yan. Ha? Less 80,000 mga idol. O yan. So yan po yung ating sale today. Special promo. Mga gusto pong humabol. Africa Twin 1,300L. Yan. 1,170,000 less 80,000, 1,090,000 na lang. 80,000 po ang less sa presyo niya. Ayan. So sa mga gustong bumili niyan mga idol, pwede niyo nang makuha yan ngayon din. Okay? Meron pa tayo ditong isang model na mayroong discount. Ito naman. Ito. Alam ko marami magkakagusto rito dahil ano to scrambler type, no? Alam niyo ba kung anong model to? CL500. Yan, CL500. Okay? So papakita natin sa inyo itong model na to ay same engine ng Rebel 500, 471cc, 2-cylinder. And ito lang ginawa nilang scrambler type, no. Ang color na to ay matte dark green. Ayan, maganda rin yung upuan. Ito yung kanyang pinaka exhaust no, naging scrambler type. Yan. 5'6 tayo. Ito po yung ating seat position. Oh. Di ba? Ang pogi, ano? Guys, meron tong malaking discount din. Ito po ay merong SRP 409. Yes, 409,000. And less, ang kanyang discount, less 80,000 din. O, di ba? Less 80,000. So, titignan natin yung presyo, 409 less 80,000, magkano na lang? 339,000 na lang. O, di ba? 329,000. No? Kasi 409,000 eh. Tama, 329,000 na lang po ang presyo nito. Meron ka ng Honda brand. Japan quality na scrambler type, CL500. Unahan na po kayo, last unit na po ito. Isang unit lang yung nakikita ko rito. So last unit po ito, 1 unit lang, color green. 329,000 pesos na lang siya. From 409, no? So ang laking discount, di ba? Grabe. Ang pogi naman ito. May pera ba tayo? Siyempre, pag naka-Honda ka, reliable bikes, yun ang pinaka-the best dyan. Affordable, quality, and siyempre, pang matagalan yan. Kita naman yung pagkaka-build quality dyan, the best talaga. No? Ayan. So, yan. Baka may gustong mag-mine nito mga idol. 409,000 less 80,000. Ang presyo na lang po niya ngayon, last price, 329,000 na lang. CL500, 471cc, 2-cylinder. Ayan, LED lights, ABS, dual channel. Di ba? Napaka-porma naman, di ba? So, sino po magmamine nito? Mag-message lang kayo sa atin ngayon sa ating Facebook page. Ayan, ipapareserve ko na sa inyo yan. Okay? 329,000 na lang from 409,000, less 80,000 sa ating presyo. Ang laking discount niyan, mga idol. Grab nyo na yung opportunity. No? Ayan. And here, meron pa tayong isa pang model na meron ding discount. Ito naman, Sports Naked. Ayan, mga idol. Sports Naked bike. Sino po may gusto ng Sports Naked bike? Okay. And gusto ko lang i-shoutout yung mga nakabili sa atin ng custom riding jersey natin. So, salamat po sa mga sumuporta sa atin, sa ating channel, sa ating page, sa ating pagbablog. Kasi sa suporta nyo mga idol, yun, binilan nyo pa ako ng ating custom riding jersey. So nakapost po yan sa ating page. Baka gusto nyo rin suportahan tayo. Meron tayong custom riding jersey, pwede po kayong bumili sa atin. Mag-message lang kayo. Salamat po pala sa Premium Gears, no? Thank you very much, Premium Gears. Boss Alan, thank you. Siyempre siya yung ating brand sponsor ng ating mga jersey. And sa Steel Soul, gusto nyo pong magkaroon ng big bike, hindi nyo abot
Eto, steel sole mga idol, napakagandang boots nito. Talagang abot na abot nyo yung big bike kahit mataas man yung inyong upuan. Walang problema. Dahil kay steel sole yan. Lifetime warranty pa yan, plus napaka-komportable din sa paano. So guys, ito, meron tayo ditong CB500F, 2023 model din siguro to. Yes, 2023. And meron tayong red at black. Ang SRP nito, 379,000. So 379,000 less 20,000. So magiging 359,000 na lang ang sports naked or street bike na to. So 5'6" po ang height ko Ayan. Ito po yung sitting position natin. Grabe, no? Swak to swak Iba talaga pag naka-steel sole na boots ka Napaka-komportable sa'yo. Parang convenient para sa'yo sumakay sa isang big bike. Ayan. Ano masasabi nyo mga idol? Ito na, CB500F. Same engine ng ating CL500, 471cc, 2-cylinder. Dual disc na yung front niya. And equipped ng ABS. Yan, digital display. Merong immobilizer or Honda ignition. Safety, no? Yung kanyang immobilizer ng Honda. And sobrang komportable talaga nito. Gwapong-gwapo. So sa mga nanonood sa atin, don't forget to subscribe sa ating channel and follow ako sa ating Facebook page dahil marami pa tayong update sa inyo. And kung kayo pupunta ngayon sa website ni Honda Philippines, mga idol, ini-invite ko kayo sa July 11. July 11 po yan. Meron silang product launching. Bagong model na naman. So mapapansin niyo ano kaya yung bagong model na yon? Well, hulaan nyo na lang. Pero meron na tayong hint, no? Meron na tayong idea kung ano yung model na ilalabas ng Honda Philippines, no? Isa na namang scooter. Quality rin naman siyempre, basta sinabi mong Honda, magandang quality niyan. And magla-live po tayo sa ating launching dyan po sa Market, Taguig City, sa BGC, no? Sa Taguig. And we will be there para sa launching. Babiyahe tayo from Pangasinan to Taguig para bigay sa inyo yung live stream niyan. So bagong product, bagong model from Honda Philippines. Abangan nyo yan sa ating YouTube channel at Facebook page. Live tayo dyan. Kaya sa mga nanonood sa atin, i-book nyo na sa schedule niyo July 11, 3 o'clock ng hapon hanggang alas 6 ng hapon. Ang launching nila. No? So makikita nyo yung bagong model ng Honda. Ayan. So bakit nga ba tayo nandito sa Honda Big Wing? Again mga idols, alam nyo naman, tayo yung nauna, no? Na nag-reveal ng presyo ng ADB 350. And alam nyo, excited na akong makita to. Meron na tayong update sa inyo mga idol kasi dumating na nga yung unit ng ADB 350 dito sa Pangasinan. And naghihintay lang tayo na i-deliver dito yung first batch, no? So, congratulations sa mga idol natin na nag-reserve dito po sa Honda Big Wing Pangasinan. Sabi ko nga sa inyo mga idol, kung gusto niyo pong bumili ng ADB 350, mag-reserve na kayo, mag-down na kayo kasi kayo po ang priority na mabigyan ng unit. Yung walang down payment, sorry, hindi natin kayo mabibigyan ng unit. Kasi nga, yung mga nagbayad na, nag-reserve, yun yung mabibigyan natin. Saka sila naman, hindi sila maghihingi sa inyo ng down payment kung walang sure unit. No? So, hindi sila mag-aas ng down payment kung sobra sila sa allocated. Kumbaga, yun lamang talagang sure unit yung bibigyan nila ng reservation. So, congrats sa ating dalawang subscriber, si Ralde, no? Nakalimutan ko yung pangalan niya. Baka pag dumating ngayon yung unit, ilabas na today. So mamaya, abangan nyo yung live natin dito, sa Big Wings. Hopefully, may deliver na nga yung ADB 350. So, inaantay natin yung unit mga idol. Inaantay natin dito. So, malaki-laking yan. Magandang scoop yan. Siyempre pa, nauna na tayo nagbigay ng presyo. Nauna rin tayong magbibigay sa inyo ng release, no? O, di ba? Saan ka pa? Diyan lang yan sa ating YouTube channel at Facebook page. Tayo lang lagi na una. Swerte lang tayo. We're very lucky. Salamat din sa Guanzon. Ano? Siyempre sa Guanzon talagang very supportive sila. And siyempre, pagdating sa ganitong mga unit or models, lagi tayong una dyan. No? First tayo lagi sa Guanzon. So yan po, napakaganda ng magiging feature natin today. Kaya abang-abang lang po kayo. Nihintay lang natin dumating yung unit dito. Pag dumating yan, papakita natin sa inyo mga idol. First release, no? Again, ang SRP po ng ADB 350 ay 306,000.
Sa mga gusto pong magpa-reserve, ang kanilang nire-request na reservation is 60,000. Well, yun namang 60,000 na yan, may resibo naman yan from the branch. Pangalawa, yan po ay i-less natin, i-deduct natin sa final release ng unit. No? So kung 306 less 60,000, ang babayaran nyo na lang ay 248,000 kasi meron tayong 2,000 pesos na 3 years LTO. Dito lang po sa Guangzhou, napakababa ng LTO 3 years. No? Kung mapapansin nyo sa ibang mga store or dealer, ang kanilang LTO 7,000, 5,000, grabe ang laki. Pero dito sa Guangzhou, saktong-sakto lang, 2,000 lang po ang 3 years LTO nila. Ayan. So kung bibili kayo ng cash payment na ADB 350, 306,000 plus 2,000 yung pinaka total cash pay natin. So ayan guys, alam ko yung mga nanonood sa atin, please don't forget to subscribe and like yung ating video and share nyo rin po sa inyong mga kasama at kaibigan. Ano. Ayan. So guys, ito, 379,000. Sino pong gustong bumili niyan? Ayan. How much? Sabi niya, si The Best, sabi niya, how much daw itong ating CB500F? 379,000. Meron pa tayong 20,000 cash discount. 359,000 na lang. 359,000. Etong CB500F, mga idol. Ayan, no? Ang pogi niyan. 471cc, 2-cylinder, ABS equipped, digital display. Sa mga gusto pong magkaroon ng first big bike nila, pang beginner, ayan, no? Perfect sa inyo yan, ano? Ayan, mga idol, ano pang hinihintay ninyo? Ha? Kunin nyo na to. Limited units lang po yan. Yan lang po yung available. Pag meron ng bumili nito, wala na tayong units, no? Ayan. So, meron din silang service center dito, Sa mga merong owners ng big bikes, Honda, pwede po kayong pumunta rito sa Honda Big Wing para magpa-service ng inyong motor. Ayan. And here, ayan, yung mga iba pa nilang model, meron tayong electric bikes. 155,000 tong ating EM1 electric bikes na to. 155,000. So kung gusto niyo po ng electric bikes, no? And here, meron tayong adventure touring bike. Sa mga naghahanap po ng adventure bike, NX500, latest model, color white. Meron tayong dalawang model dito, dalawang unit. Ang presyo naman ito ay 409,000. Kung gusto niyo bilhin to, available to ngayon. Sabi ko nga sa inyo, mag-send message kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabarria. Ayan. Tara mga idols, bilhin nyo na po itong NX500, 409,000. Mag-PM lang kayo sa atin. Kung gusto nyo ng installment or financing, pwede rin po tayong makatulong sa inyo. Yan, mag-PM lang kayo. Okay? CB650R. Ayan po. At mga idol, meron pa tayong Rebel 500 dito. Ayan, oh. Mga naghahanap po ng Rebel 500, 399,000, color black, matte gunpowder, black metallic. Ayan, available po ito. Guys, baka gusto nyo itong ating Rebel 500, 399,000, color black, 471cc, 2-cylinder, dual channel ABS, 399,000. Alright. O, yung naghahanap ng 4-cylinder dyan, CB650R. Ito, dito tayo sa harapan. Dito tayo sa harapan. Ito guys, so. Nakikita nyo ba? So meron tayo ditong CB650R. Ito yung standard version, 524,000. And e-clutch, ayun ang e-clutch sa kabila, 564,000 naman. So meron tayong red and black sa standard and color black naman sa e-clutch, no? Ayan, 564,000. So red color para sa ating e-clutch, meron din tayong black color, ayan. So 564,000. Available din sa atin dito ang CB650R, ayan. Yan yung pinaka best-selling na bike dito po sa Honda ngayon. Mas marami bumibili itong copy racer na to. So yan guys. Nads Maka, shoutout sa iyo. Si Binla Alden, Lance de la Cruz.
Lance de la Cruz, yes, meron na tayong ADB 350. Hintay lang natin yung unit. Pero very limited lang. So, unahin po yung may mga reservation. Sa mga walang reservation, second batch na kayo. Yan. Yung mga yung gustong bumili pero walang reservation, sorry. Pero priority po yung may mga reservation. Ayan. So, para lang clear tayo, baka gusto nyong bumili pero ayaw nyo mag-reserve, wait na lang po kayo second batch. Ayan. Ibabawas naman sa main payment nyo yan. Sigurado naman yan. Kaya lang ayaw nga nila nang nagda-down. So, wala tayong magagawa doon. So, sa mga nag-down naman, congrats na sa kanila kasi sila na yung priority, sila yung makakakuha. No? So, ayan guys, meron tayo ditong standard CB650R, 524,000. Meron din tayong color black. Available din sa standard. And e-clutch, meron din tayong red at black. Ito yung black natin. E-clutch version, ayan. 564,000. Pwede rin po ito sa financing, cash, bank financing, no? Kung may mga in-applyan na kayo. Ayan, so send message lang kayo sa mga gustong bumili o gustong makakuha ng quotation sa financing, no? Ayan. So, halimbawa, nasa Maynila kayo, pwede nating padala dyan. Wala kayong problema. Basta merong Guanzon, no? Ganun po tayo ka-accessible. Basta merong Guanzon store, pwede nating i-arrange yan. Makakuha lang kayo ng unit ninyo. Halimbawa, taga Cavite ka. Gusto mong bumili ng CB650R. Hindi mo na kailangan pumunta rito sa Honda Big Wings, Pangasinan. Pwede nating i-arrange, padala natin dyan. Siyempre, schedule pa yan. So, hihintayin nyo na lang dyan yung unit ninyo. Pwede rin kayo magbayad sa mismong Guanzon store na malapit sa inyong lugar. So, yan po yung convenient way para makakuha kayo ng unit ninyo. So, hindi niya kayo papahirapan ng Guanzon. Ganun po kami sa Guanzon, Napakabait ng ating management dito. Imagine, hindi ka na magbabayad ng delivery fee. Kukunin mo na lang yung unit mo sa nearest branch ng Guanzon. So, yan po yung advantage sa amin dito. Kaya mas marami pong nakakakuha ng unit dito, mga idol. Binla Alden, willing po mag-add. Wala po tayong additional, idol. Kung kayo po yung mag-down payment, magre-reserve, yan. Sure po na magkakaroon kayo ng unit. Kung walang down payment, walang reservation, sorry mga idol. Ganun lang po yung napakasimpleng requirement. Ayan. Kung gusto niyo po makakuha ng unit ninyo, simple lang. Mag-down na kayo ngayon. Mag-advance payment na kayo. No? Ang minimum advance payment po natin, 60,000 hanggang 100,000. Yan naman po ay may resibo at babayaran nyo mismo sa store. No? Legit po yan. Basta alagang boyet, legit po yan. Wala po tayong problema dyan. So guys, very limited lang kasi yung unit. Kaya nga, ayaw din namin, kumbaga kaya priority na lang yung may down payment. Kumbaga, ba't mong papakahirapan? Ang dami yung gustong bumili, di ba? Sino na yung nagbayad? Sa kanya na lang muna yung unit. No? So kung ayaw nyo naman mag-down pay, doon na lang kayo sa second batch. Ganun na lang. So yan guys, yun po yung ating update sa inyo. No? Medyo natatagalan yung delivery natin. Sana dumating today. Ayan. Meron din tayo ditong CBR 650R. No? Ayan. Ito. So guys, sa mga naghahanap ng sports bike, 4-cylinder, CBR 650R. Ito, ang pogi nito, no? Sobrang pogi nito, mga idol. Ayan, CBR 650R. Meron tayo ditong e-clutch version. Ayan, yung hindi automatic na, no? E-clutch. Ito, naka-e-clutch siya. And meron din ditong standard version. Ayan, so ang presyo po nitong standard, 554,000. Ito naman, 594,000 para sa e-clutch version, mga idol. So kung kayo po ay may ready cash, pwede nyo nang bilhin to. Kung taga Manila kayo, walang problema. Papadala natin yung unit sa inyo dyan. Yan. Ganyan po yung alagang boyet, alagang Guanzon. Convenient way para makakuha kayo ng big bikes ninyo. Nearest Guanzon store natin papadala yung unit ninyo para hindi na kayo luluwas pa, no? Hindi na kayo babiyahe. So yan guys, yung ating may bibigay sa inyong advantage, no, pag sa Guanzon kayo kumuha. Again, 594,000, 554,000. CBR 650R. Grabe to. Ang ganda. Oh.
Wow. Sports bike, inline 4, 650cc. Showa suspension, TFT display, 5-inch, road sync. No, meron na itong phone connection, road sync. And Honda selectable torque control o yung kanilang traction control ng Honda. Emergency stop signal, meron din ito. And siyempre, meron din itong HISS or Honda Immobilizer. No? So yan guys, yung mga features nito, napaka-pogi. Ganda ng headlight niya. So guys, yun lang po ang ating update sa inyo. Stay tuned, mamaya-maya. Sana dumating na yung inaantay natin para mapakita natin sa inyo yung actual unit na available na itong ADB. No? Hopefully dumating today at makita natin, mapapakita natin sa inyo yan. Sa mga gusto pong magpa-reserve, mag-PM lang kayo at para sakali mang may unit pa, yan, may update natin kayo kagad. Alright, thank you very much mga idol. So, mamaya na lang ulit pagka meron na tayong unit, no? So, yan po mga idols. Shoutout po sa inyong lahat mga nanood sa atin. Bye-bye muna tayo. So, magtapusin muna natin yung live stream natin. Thank you very much and bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you, thank you. Shoutout po sa 55 viewers natin sa YouTube and sa ating mga viewers din sa Facebook. Shoutout po sa inyong lahat. Alright, bye-bye.